Maghawa ko karon kaya nagpagwapa ko. It's RIVECOWE Correction Convenient Cream. Pero na ko ni siya, medyo puti sa tanawin, pero pag blend sa skin mo, wala pa diyang pagkaputi. Kaya lang ko gibotang from W2 Beauty. Nature Republic. It's one of my favorite. Kita niyo ba? So this is my first time to use this powder. Dahil siya. Ayun pala. Someone's texting. Wait lang guys. Hapit na yun. Book na ko o grab. Kaya mag-grab lang ko. Ay, nakuha na kong driver. 5 minutes. Ever bilhin. Okay. Sa pikas. Color Cosmetics. I like it. Looks natural. Ano ba? Yan. It's color green. And I'm done. I'm ready to go. Alright. Ayan. So guys, I'm waiting for April na lang para maabot. Ambot pa sa set. Chatted na kung ano yung baby ko. Wait lang. Hello! Say hello! Hello, baby! Hi! Say hi! Cute ka? Oh, cute boy! Hanap tayo, chair! Tara! Lakad ka! Go! Cute ka, behave ka, no? Isang way! Fresh! Mary had a little rabbit and his girl. Very small. Very gamay. It's very gamay, ha? Baby. School na yung baby ko. Diyan lang pala. Cute. Diyan lang. Akala mo, layo. Cute naman. Nag-smile naman si baby. Lalabas pa kami si baby. Oh, cute. Picture sila, oh. Bored siya, bored. Malapit na namin maubos ang aming pagkain. Kayo lang ah. Inaantay namin si Jenna. You're in the diet. Hello. So this is my best friend April soon. And my best friend Isabel Blacy. Ito na po, si Jenna ang unang nalit. Ano yan? Ang unang nalit? Ang unang nalit. Ang unang nag-book, pero naiwan. Banana! Breast milk! Lahat yan galing kay April. Grabe, diba? Yan ang milk, guys. Kung kailangan nyo ng gatas. Wow! Grabe, oh. Kasi model ko yung gatas mo ah. Oh my God. If you want to be healthy and slim, drink. Ano tawag dito? Breast milk. Hindi pa tulog. Napagod pa nila yan. Okay. Oo nga, kaya ka na pamilya. So, ginawa ko nalagay nila yung mga grande. Saan tayo kakain? Wala pa. Wali pa. Sabi, anong maisip mo? Where to eat? Ayan guys, sarado na ang takwel. Salamat kuya! Bye-bye! Salamat! Sulit naman yung busog tayo. Ako din. Maglaag kami. Lahat pa kayo. So? Hola! Hello!
Adrian! This is our handshake. This is Jenna, follow her. Say hi, bro. Hi. Hi, Mom, I love you. Magpakailan man, hindi mo mabago. Turuan mo si Eric mag-Bisaya. Para mag-hi sa viewers mo. Hello sa inyo, Hadra. Ikaw na, Tini. Ay, ang yaw, ano yung sadya mo, bro? Daddy. Yo. Walang daddy? Follow for daddy, yo. Daddy, yo. Instant daddy. Uh-oh, you don't mess with the channel. Read the comment. Ang gaganda naman nila. Uy! Okay, go. Salamat ka ayo. Salamat ka, yo. Salamat ka, yo. Salamat kayo. Yo? Why would you tell it? Come on. Salamat kayo. Salamat ka, yo. Assume ka, DL in die. Ginagamit para sa coffee merchandise sa sabaw niya. Sir Merrick. Madami. Nilalagay yan sa mga soup. Oh! Gine-green. Onion, big onion. Onion. Color na lang, color. Ay, Red onion. White onion. Sige pa. Wala na. No sa airport na 9 a.m. Day one. Al Pacino. yun, cigar. Pinupuntahan siya. Flipper. Casino. Okay. Model. Ano? Model. Perfume. Hello kayo! Gusto nyo kumita ng malaki? Magtrabaho kayo sa real estate, capital commons. I-manager mo. What are you doing? Gem kanina. Okay. Laki mo yung stocks mo dyan, ha? Despa. Benito. Benitos. Bonito. Love mo ba ako? Of course.
Ganito yung video niya, loves. Try na mo ning bubble mask. Bubble mask with bubble. Deep cleansing, moisturizing, and self-massage system. Kulang mo. Kasi may sabon. Love! Yun ka pa. Namukha mo si Donatello. Pasito. Chari-chari-chara. Ano burrito? From waste. Imasag mo pala siya ng 3 to 5 minutes, ganyan. Ayun to. Sarap niya. Oh. Oh, I feel so clean. Show your face. I feel so clean, love. Para siyang ano, Love, parang nawala para na. siyang facial wash na. Anong feeling mo? Good is ganda. Tama na, love. Love mo ka. Siyempre. Wala na pimple mo. Dapat ka ayo. Don't forget to subscribe my YouTube channel.